Ayun, dumalang tayo dito. You know. Kita na naman tayo ni Mr. Clean. Fish yo. Ayun. Dito tayo nag-dinner. Diyan na tayo nag-dinner. Pinapunta nila tayo rito kasi papadiscuss nila yung sa package, no? At kung paano gawin yung business. So, kukunin natin yung ating guide. Wait lang. Gusto niya na kasi gawing gusto niya nang gawin yung business, no? Kasi yung father ng wife niya is gumagamit ng product. So magpapaturo siya kung paano gawin yung business. So tara, pasok tayo. Kumuha tayo ng product. Papaturo kasi siya, yan. Ganda, diba? Ganda ng bahay. Ganda ng mansion. Pasok tayo. Oy, excuse po. Sa Asia Pacific Philippines. So, international corporation siya. Founded siya in 1989 in Toronto, Canada. So, 1989 pa siya, ibig sabihin, ito si Lifestyles, 33 years all over the world na ito. And, meron tayong mga offices worldwide, and nag-ship na tayo ng products natin actually in more than 41 countries na ito ngayon. And nagmamanufacture tayo syempre ng top quality and wellness product. Tapos member tayo ng Direct Selling Association. So, direct selling pala yan. Itong Direct Selling Association actually parang association siya sa US na lahat ng mga networking companies, direct selling companies, kailangan dumaan actually dyan. So, meron silang mga prerequisites. So, pag hindi ka dun pumasa actually, ibig sabihin yung company mo hindi stable. So, out of 2,000 actually na nag-apply kay Direct Selling Association, 260 lang na direct selling businesses and network marketing companies ang pumasa. And si Lifestyles, isa po doon. So, pag sinabi nila na member ka dito kay Direct Selling Association, ibig sabihin yung company mo wala talagang utang, very stable. Oo, very stable. Sabi nga nila, kahit 7 taon daw na hindi makabenta ng product si Lifestyles, makakabayad pa rin siya ng kanyang mga staff. Ito actually yung pinaka main office talaga natin sa Toronto. So, may tanong kasi dito, bakit daw ang mga tao ay madalas, mapapansin mo kung minsan bata ang age nila, pero mukhang matanda na. Tapos, bakit madalas tayo nagkakasakit or sometimes mga malala pang sakit? So, yung iba nagkakaroon pa ng mga cancer, mga bata pa. Yung iba naman, yung heart attack. So, how will you look and feel daw 10 years from now? Siyempre, yung mga modern diseases actually natin, ang pinanggalingan talaga ng unang-una lack of exercise. Kasi hindi naman talaga lahat ng mga tao nag-exercise everyday. Sabihin pa natin na, kunyari, sasabihin pa na ng mga, lalo ng mga nanay, everyday, sa maano naman ako, busy ako pag-prepare. Pero hindi pala siya ganyan, na kahit pinapawisan tayo hindi. So, everyday daw dapat, meron kang 10 to 15 minutes or 20 minutes na stretching talaga at exercise. Tapos, ano pa, unhealthy eating habits. Siyempre, yung iba, kakain na lang yan ng kahit ano ipapasok na lang sa katawan. Kasi laman loob ba? Kumbaga, para lang mabawi yung gutom natin. So, kumbaga yung mga tao, hindi sila aware na ang ipinapasok nila sa katawan nila maraming mga preservatives, mga instant noodles, instant coffee. Kaya ang mga tao, instant na rin ang buhay. And
what else? Ito talaga yung stress. Ang stress actually is number 1 siya na nagpapa-active ng mga cancer cells natin. Kaya mapapansin mo nila, ito kung nga lang din yan nalaman. Pag yung mapapansin mo na sa sobrang stress mo talaga, minsan ba sumasakit na yung mga dito mo, tapos madalas sumasakit na ang ulo mo, dapat daw pala magpa-check up ka din. Kasi baka Hindi mo alam, may something na nanunungin na dyan. Parang Baga, naging malignant na yung mga cancer cells mo pala. Kuya, healthy yun. Sige, kuya. Katawan din natin. Healthy yun, pero dahil sa stress, na-stroke siya naman. Sige, kuya, Healthy yun, siya, no? Healthy yun. Yan. Ang stress talaga, yun yung silent killer talaga Yes. sa mga tao. And, of course, yung environmental pollution. Very self-explanatory naman ito siya. Pero itong tatlo daw, medyo Medyo may control, mamamanage no? pa natin Medyo ito. may- Pero ito kasi hindi natin siya makontrol. So, let's say, for example, nag-smoke. Pag may isang na naninigarilyo sa loob ng bahay, delikado yan yung mga bata, basta yung third hand and second hand smoker, actually mas malala ang effect sa kanila. Kaya tatanda natin yan. Si Miriam Santiago, bakit siya nagkaroon ng lung cancer? Hindi na siya naninigarilyo. Kaso lang, sa Senado kasi, halos mga kasamahan niya doon ay naninigarilyo. Kaya sabihin pa natin, pagdating ng tatay, wala na siyang sigarilyo, di ba? Pero bumalik siya sa nanay o sa mga bata. May effect pa rin yun sa kanila. Mas malala. So, paano daw natin siya siyempre malalabanan? Mas maganda na uminom tayo ng mga supplements or mga natural supplements o hindi kaya more on plant-based talaga na pagkain, mga fruits and vegetables at saka bihira lang dapat yung mga meat products talaga natin. So, yan. Kaya si Lifestyles, nag-produce talaga siya ng full line of natural source premium quality products para matulungan yung mga today's health challenge natin. Yes. So, yung first product na po, ito yung si Intra. Ito talaga ang pinaka flagship product niya. So, ano ang ginagawa ni Intra sa loob ng katawan natin? Una, detoxifier siya. Ibig sabihin, kinikless niya talaga yung buong katawan natin. What else? Binabalanse niya yung mga hormones natin. So, ibig sabihin, yung mga hormones natin, let's say, for example, yung iba bakit nagkaroon sila ng mga thyroid. Pag nagkaroon ka ng thyroid, ibig sabihin yung hormone, hindi siya balanse. Yan. Ano pa? Yung mga babae na hindi nag-menstruate ng regular, may hormonal imbalance din yan. May mga PCOS, may mga myeloma, may mga hormonal imbalance yan. Ano pang ginagawa ni Intra? So, ibig sabihin, pag hindi balanse ang hormones mo, ang ginagawa ni Intra, binabalanse niya, binabalik niya into normal. So, ano pa? Minimaintain niya talaga na nagiging healthy yung cardiovascular system natin o lalo yung sa heart. Kasi let's say, for example, kumakain tayo ng mga fatty foods, yung mga cholesterol doon, di ba nagbabara yan sa mga arteries natin? Ang ginagawa ko rin yung nilulusaw na rin yan. Yes. And what else? Sinusupport niya yung nervous system and skeletal system natin. Lalo na yung may mga problema tayo sa nervous system, yung ibang kalimutin na. So, yung iba may mga Parkinson's disease, yung mga hindi nila nakokontrol yung paggalaw. Kung minsan may mga nakikita kanina sa mga sasakyan, akala mo nag-ano sila, nag-exhibition. Pero yun pala, may problema sila talaga ng Parkinson's disease. Hindi nila nakokontrol yung pag-move ng mga nerves nila kasi may mga pasma na silang mga nerves. Yan. So, ang ginagawa din ni Intra, kasi dito sa sa 13, may downline ako dyan, yung mother niya talaga, grabe talaga. Pag hinawakan niya ito, ganun-ganun talaga siya. Oo. Pero ngayon, naging okay na siya. And aids in digestion. Ibig sabihin, pag hindi normal yung bowel movement niya, mapapanormal niya talaga. Yes. And what else? Antioxidant. So, lahat ng mga free radicals natin sa katawan. Kaya actually, pag uminom ka talaga ng Intra na tuloy-tuloy, nag-iiba talaga yung aura mo dito. Kasi syempre, nililinis ka. Yan. And energy booster. So, pag uminom ka ng Intra, mapapansin mo yan, kahit dami mo ng mga ginagawa everyday. Oo nga. Diba? Wala parang gano'n, pagkabukas kayo bukas ang parang ng iba, no?
Parang energized ka pa rin. Tingnan mo kami, di ba, parang pag normal na mga tao talaga, Pagod na pagdating mo, pagod na pagod, parang hindi ka na magkanda. Oo, lalo na kayo Makati. Nag-ano pa, ano pa, present. Diba? Oo nga. Inaabot pa nga kami, pag doon kami sa Wala, pagod din Iloilo. ako sa pasyente. Pagka marami. O, pag ganun ka, lalo na pag dinadamihan ka lang ng parang, hindi ka makakaramdam ng ganung pagod talaga. As in, ano siya. So, energy booster talaga siya. At saka sa mga senior citizen, sa mga mahihina na talaga ang napod, yun talaga ang number 1 na testimony nila. Sa mga diabetic persons actually, di ba, nawawala yung mga, meron na sa tinatawag na erectile dysfunction. So, sabi nila, malungkot na lumisan sa may problem. Pag diabetic talaga yung isa. Which is totoo Pero totoo naman talaga. yun. Pag Pero diabetic pag eh, ang uminom ka problema talaga eh. ng intra, yan. Kasi meron akong pulis niyan. Hindi niya ako pinapansin. Si yung may water station dati yung katabi namin. Yung pulis. Biruin mo, inano ko sa kanya. Sabi ko, sir, mag-inom ka dito. Kasi naging kliyente ko yun eh. Sa accounting. Mahal naman yung product mo. Try. Siguro after mga 1 year yata na lumipas, nagkita kami dalawa. Yung tinitirahan niya pa ng condo, meron doon na distributor. Hindi bumili siya. Bumili siya, sabi niya sa akin, Ma'am, ang ganda pala talaga ng intra na yan, talagang diabetic talaga yun. Sabi niya, totoo, hindi ako sabi nila bibiro, talagang ihit lang naman yung pahinga mo. Yun talaga ang bunga niya sa akin, sabi ko, loko ka talaga sir. Hindi totoo, sabi niya. Para magka-ready na tayo. Talaga. Ini-strengthen niya talaga yung immune system natin. Papansin nyo, during pandemic, nakikita mo kami, parang lagi talaga kami lumalabas. Kasi aside dun sa binibigyan kami ng ng travel pass talaga, so hindi tayo dito kasi hinaharang kahit may mga pandemic. Pag nakita nila na meron tayong FDA, mayroon tayo niyan na galing sa sa office. So travel pass natin yung pag nasa wellness tayo. So, 3 to 5 intra na actually during pandemic days talaga na may mga COVID, ipinupusit namin ko ng paligid sa ospital. Let's say may mga kakilala kami na mga friends na na-COVID sila, 3 to 5 intra lang, nati-discharge sila sa ospital. Kasi, pag malakas ang immune system natin, alam mo naman yung doc, di ba? Ang immune system natin, yun talaga ang little doctor natin sa mga katawan. Yes. So, more than 250 na mga sakit, mga viruses, pwede niya talagang i-trap talaga na hindi siya makapenetrate sa ating kaagad. Kaya, kami, hindi naman natin sinasabi na pag uminom ka ng ito, hindi ka na talaga Oo, magkakasakit. siyempre. Pero, Natutulungan mas sobrang Oo. medicine talaga. Kumbaga, mas Kumbaga, yung hindi iba- na lumalala. Yes, yung iba di ba ang Oo. tagal bago gumaling. Pero ito, mga mild lang ng mga sipon-sipon o mga mabilis talaga. Siyempre, totoo naman, hindi naman pag umiinom ka ng hindi ka na magkakasakit. Tapos di ba, yung iba, hindi na ba kami mamamatay? Siyempre sabi ko, si Lord lang naman ang may hawak ng buhay natin. Tapos ang maganda nito kay Intra, pwede siya sa mga baby, pwede sa mga hindi mabuntis nga. Di ba nga ako nabuntis because of this din actually, kasi lang nakunan ako. So, ngayon, ito si Intra, pwede mo siya itatak sa mata. May mga pterygium, glaucoma, catarata, pwede ito, may mga sore eyes, pwede siya nagluluha mata mo, sumasakit, pwede si Intra. Patak ka sa umaga, patak ka sa gabi. Mataas yung grado ng mata mo, magpatak ka. Sa umpisa, masakit siya talaga. Luluha ka talaga, as in... Ang tanong ko, paano napapatak? Meron, hindi ko sabihin paano pinapatak. Kami nabibili nung Dropper? wrapper. Oo. Yun na. Ordinary. Pero kung wala kang dropper, kami ginagawa namin cotton. Yung cotton ba, basta Nagpapata kayo sa mata nyo? Di ba masakit? Parang masakit nga siya sa mahapit talaga siya. Pero ilang seconds lang yun. Pero siyempre, tinuturo dapat matry din nila eh. Tuturo mo, hindi mo alam. Ako, matatry ko rin yan, siyempre. Try mo. Mga mabulag na lalo ha. Paano mo paano mo ibebenta kung hindi ka Try mo nga. hindi ka kampante sa sarili sa Naiwan product ko mo. kasi yung pampatak. Hindi, sige, okay lang pag ano na lang. Mamaya. Tapos, itong natin, so pwede Dropper siya sa ata mga yan. Yung bata. dropper. 0 to 100 plus age, pwede ito si Intra. Pwede siya ilagay sa mukha actually, pwede siya sa mga balat natin, let's say may mga rashes. Kung nakita mo yung may mga psoriasis, di ba?
pwede mo siyang ilagay sa mga ano nila, sa mga skin, para yung sa Montalban ko actually, yung anak niya, meron siyang skin asthma. Pero Ate Lisa, may question lang ako. Ito, normal question din malamang may encounter ko. Meron ba siyang pag-aaral na talagang proven na pwede siya sa balat, pwede siya sa mata? Meron ba siyang pag-aaral na gano'n? Meron. Ayun, Kasi, parang research. Even yung ano Para namin, tayo even yung picture, no? formulate ito ng products, siya mismo yung nagsabi. At saka kami, proven talaga namin. Na-try na namin eh. Ano to? Hindi mahilig si Doc mag-selfie. Ako may... Ano ba siya? Ikaw kami, pinagkapo na yan. Nagkaano, tapos pipicture, ikaw Hindi, talaga. wala pa tayong picture pala. Ayun, no? Ano ba yan? Pindutin ko lang. Pwede mo pindutin yun, ganunin mo lang, udoble mo gano'n. Mamaya na yan, nag-ano pa yun. Sige na, sige na. Tapos, si Nutria Plus, ito yung pangalawa natin, si Nutria Plus, powerful antioxidant actually talaga dito. So, ang ginagawa niya, nire-reduce niya yung mga pamamaga sa loob talaga ng katawan natin. Di ba pag inflamed talaga yung sa loob ng katawan natin, ang daming mga complications na nangyayari. Actually, yun ang nagiging root cause ng mga sakit talaga natin na madami. So, ang ginagawa ni Nutria Plus, nire-reduce niya or ini-eliminate niya yung mga pamamaga sa loob ng katawan natin. What else? Piniprevent niya, tsaka hinihil niya talaga yung mga skin damage natin due to sun exposure. So, pag umiinom ka actually ng Nutria Plus, para kang nakasunblock na actually. Yes. Tsaka nakakatulong siya dun sa sperm count na Totoo yan. Ay, Ate Lisa, bago tayo eto, ano ang pinakamagandang pag-inom nito? Okay. Ito talaga, mas maganda sa umaga. Pagkagising mo yung Wala empty pa naman. stomach. O, empty stomach siya. Pero depende din kung Gano'ng karami, Ate Lisa? Kung Pero pwede dito, rin may laman naman kayo, pwede rin ako minum pa rin, kahit may laman di ba? with or without food, pwede ito. Actually, ito, hindi. Pwede mo siyang inumin 1 bottle a day, hanggang 1 bottle a day or more. Kasi wala itong overdose. Depende kasi yan sa budget mo sometimes. But the more you take, pero, kunyari, yung Pang-prevention bibili pa, lang. tapos tipid mode, gano'n. Okay. Yung Bakit iba gano'ng nga, ano rito? yung iba talaga na nagtitipid, isang jigger lang, isang araw. Tayo, gano'n, isang jigger lang. Sobrang tipid talaga yan. Tumigil lang talaga yan. Hindi pala gano'n, dapat pala Pero ang marami. maganda din talaga, Gusto may may budget. ano kasi tayo dito na tinatawag, meron tayong basic. Oh, So, ano yung... lalo na yung mga hindi pa talaga nakatry ng product, may basic tayo dito kasi baka mamaya mag-detox siya pag isang tungga niya ito. Oo. Parang kagaya doon kahapon, ano. So, normally, first 3 days mo, lalo na pag may ina-address ka sa katawan mo, isa sa umaga, isa sa hapon. Yun. Basic yan, basic yan. Basic. First 3 days yan. So, bakit first 3 days? Kasi, i-condition mo din muna yung katawan mo. Kasi sometimes, sometimes, yung pinakaminang parte ng katawan mo, nakita ka agad ni Indra, i-detox ka niya. Yes. So, pag sinabi natin detoxification, sometimes, let's say for example, meron kang mayuma, may arthritis ka, ganyan. Bakit sabihin mo, ay, Ate Lisa, bakit lalo sumakit yung ano ko? Parang mas lumala nung minum ako ng Intra mo. Maghaliluya ka talaga, pasalamat din kasi bakit? Si Intra actually, unti-unti nang nag-work sa loob ng katawan. Yes. So yung mga discomfort na yan, that's temporary discomfort lang yan. But eventually, magiging okay yan. At saka May kasama pala siyang sili. Hmm. Ba't may picture na may sili? Meron. Kaya nga ma-update siya, di ba? So, ito si Intra kasi meron siyang 23 herbs and botanical So extract. yung pala yung ano niya, Ate Lisa, isa sa umaga, isa sa... Yun Pero, ang pinaka-basic. Kung gusto nilang uminom ng bahala sila, kung may budget sila, pwede isang bote. Yes. Kasi meron ako nito, nag 1 bottle a day siya, meron siyang cancer of the liver, stage 3. So, inaano na sila ng doktor na mag-prepare ng 3.5 to 5 ml for liver transplant. Ngayon, itong kliyente ko yan siya sa ticketing ko. Hindi ko naman alam na pabalik-balik sila sa PGH. Yun pala, si Kuya, nag-undergo na siya sa chemo. Yung chemo niya pa, yung pinaka-advance na chemo na direct sa ugat, na 180,000 isang inject mo lang. So, kung baga, every time na pumunta pala sila dito, nag-spend sila ng mga 300,000 plus.
Eh ngayon, nakita niya po sa ano po, Miss, maganda pa po Intra. Sabi ko, ma'am, pagdating sa product, sabi ko, it was 2018. Pagdating sabi ko sa products, sabi ko kasi user, so proven na namin yan. But if you want, kasi nakatry na rin sila ng mga Usana, yan, nagpapamember siya sa lahat ng mga supplement. Oo. Sabi ko, attend ka. Umatin sila pag-inta nila kasi na-schedule sila for chemo. After the presentation, kumuha sila ng package na 105,000. Ang ginawa ni Kuya, first 30 days na 1 bottle at day talaga. Pero mo yun, 1 bottle at day, parang ginagawa niya ng tubig. But after 6 months, naging cancer free siya. So, ano pang ginagawa ngayon ni Nutria Plus? Ini-improve niya yung tissue repair and regeneration. So, let's say for example, na-opera ka. Pag na-opera ka, inom ka ng Intra, inom ka ng Nutria, instead na 1 month ang recovery period mo, sometimes kung mga operation medyo matagal, di ba? But here, in lifestyles products, actually, sometimes wala pang isang buwan, fully recovered ka na. Yes. So, mabilis talaga ang regeneration. Actually, ito kasi, tinest ito siya sa sa isda na parang zebrafish na transparent siya. Nilagyan nila ng mga cancer cells. Tapos, nilagyan nila ng Nutria Plus. So, ang cancer cells actually hindi siya makapag-penetrate kasi meron siyang Nutria Plus. Kaya, kahit sobra kang stress, pag naka-Nutria ka lagi, mapiprevent mo talaga ang pag-active Pala may naman. mag-Nutria ka saka itong combination mo pala dapat. Yan. Tapos, Tayong dalawa. Dito rin okay Okay na rin sa'yo yan, hindi yan lang. so, piniprevent niya talaga yung abnormal cellular growth. Tapos, nagpapabata talaga ito sa Nutria Plus. Yan, Kawawa ako, 18 tayo. So, si Nutria Plus naman, meron kasi itong Selenium Excel. Yun yung tinatawag natin kasi parang natural chemotherapy siya. Kaya doon sa mga nag-undergo actually sa mga chemo, mga breast cancer, mas maganda kainin siya ng Nutria Plus. Ito si Nutria Plus, pwede siyang ma-take up to 12 capsules a day. Ayun naman, next question. Paano naman ang pag-inom nito, pati yan, pag isasabay? Okay. Si Intra, di ba, with or without food, pwede. Ito naman si Nutria, dapat may laman ang tiyan. Okay. Tapos, pag meron tayong mga other maintenance or other vitamins na tinitake, mag 1 hour interval, kahit hindi pwede siyang isabay. Hindi ka na Hindi okay. kasi hindi mo siya talaga, let's say for example, for now, na ginagamit ka na other mga gamot or mga vitamins, syempre alam mo na yung yung feeling mo pag yun talagang ginagamit mo normally. So, pag uminom ka ng products natin, dapat may 1 hour interval kasi doon mo makikita yung effect niya talaga. Kasi hindi siya ganun ka mag-effect. So, pwede ito 3 times a day. Kung Pwede. Kunyari, kakain. Basta after meals, pwede After siya. meal, kakain ka. So, meron siyang 12 synergistic na mga ingredient. Ito yan siya lahat. Ayan yung kagandahan naman kay Nutria Plus. So, ang kagandahan kay Nutria Plus, anti-cancer, anti-aging, lahat ng mga bukol-bukol sa katawan natin, dinulusaw niya. So, let's say meron kayong kakilala, meron siyang myoma. Pag pinainom mo, mas maganda inumin mo siya ng 4 to 12 capsules a day pag may budget siya. Pero, kahit hindi nga siya gano'n kamasi, pero kung gusto niya kasi na malusaw talaga para, mas maganda yung gano'n. Ako kasi noon, nung may bukol ako dito, diba, nandun ako sa internet siya. Kasi tinry ko talaga, sabi ko, titingnan ko, kasi nagustuhan ko talaga dito, the business opportunity. Kaso lang sabi ko, paano ko ba gagawin itong negosyo kung hindi ko naman i-try ang products. So sabi ko, i-try ko nga, sabi ko. Tapos everyday, tinitingnan ko talaga siya kung lumalaki pa rin, at saka sumasakit pa rin. Nakita ko nga siya talaga, eventually talaga lumiliit. Dapat doon may tatagal ba may gano'n ka dito? Matagal na yun. Pero hindi ko siya iniinda. Kasi akala ko parang kulani lang siya. Pero lately kasi parang nung lumalaki siya, tsaka sumasakit talaga siya. Pero nung uminom ako nitong Nutria Plus, nung wala. One man na, pati yung dysmenorrhea ko, hindi na nga ako nakakaramdam na meron ako eh. Pero before talaga, umiinom ako ng mga pain relievers, yung mga Advil, yung isa pa, basta may isa pa yung dati ako na iniinom, ganun. Kasi hindi ako makapagtrabaho talaga na meron ako pag hindi ako nakainom ng pain reliever. Yan. So lahat ng mga bukol-bukol na nito si Nutria Plus. Yung mga nodules natin na tumutubo, even yung mga cysts sa mga breast, nawawala siya dito kay Nutria Plus. Even yung yung breaker,
Meron kami nito na pagaling sa may Rizal. For operation na siya, Philip. Naka-ready na talaga na i-opera siya. But ang week before ng operation niya, kasi takot din siya, may edad na si Ate Ellen. So, sabi niya, although may card, sabi niya yung anak ko, pero takot ako, sabi niya, kasi baka mamaya mawala ang boses ko, ganyan. Alam mo, nag-take siya nito ng product. After a week, siya, nagsuka siya. Pinaka-main ingredient para niya, green tea. Tapos, malapot talaga yung mga lumabas sa kanya. Yun pala yung pumupulupot sa isa. Parang Nilabas siya. So, ganun. Pati almoranas. Ayan, may almoranas. Punasan mo yung intra. Ang almoranas. At saka syempre umiinom ka. Pero everyday, punasan mo sa umaga, punasan mo sa gabi. Wala. Kasi si Angie dyan sa Osorio, yun talagang malaki na yung almoranas. At saka meron siyang problema sa ovary. Nawala dito din sa mga. Kaya nung una, try din ako siya. na tayo yun eh. Ang problema ko talaga namin sa... As a relapse. Hindi Chan masama. Masakit lagi yung dito niya, hindi alam kung ano eh. Nagpa-check up na ako, wala naman nakikita. Para laging gas pain. Parang lagi ako... Hangin na hangin. lagi. Bloated ka. Bloated siya Check lagi. naman ako, wala naman. Eh, Kaya nga kung meron ako dyan, ikaw mo. Ito lagi iniinom ko sa umaga. Pero at least ngayon, Ngayon sa may mga sakit sa heart. ngayon, hindi ako nawawala na ito. Barley na, ayan. barley. Oo, na may Bawal na lang uminom sugar. yan, babe, pag uminom ka nito. Di ano naman to eh. Parang ano lang naman to, oatmeal lang naman to eh. Actually, ito si Tapos ngayon, si barley actually, may din ito. May barley na itong kasama. Si barley, isa lang sa mga ingredients. ingredients so. Kaya nga, Itong 23 herbs and botanical extract, meron tayong mushroom. In-order ko palagi yan eh. Hindi ako ano nawawala. yung ingredients niya sa 23? Ito yung 23 herbs and botanical extract. Actually, ito, Philip, pwede ka mag-avail ito. Ito pwede mong gamitin. Magkano yung ganyan natin? 900 actually ito, pero may kasama itong libro. Yung parang manual na 100%. lahat ng mga question mo regarding dito sa business, sa products nandoon. May mga sagot. 900 lang. 900 nga. Ba't kasama na to? Kasama ito. Ito kasi, parang handy kasi ito na pag nag-present ka ng ng mabilisan. Kasi may nakatayo ito. na eh. Oo. Ito actually nakatayo din ito. Hanapin mo yung 23 herbs and botanical extract nito. Pero maganda rin ito, Tulisa, ba may binibentang ganyan. 360. Ayun, Sa office. yun. Ito yung 23 herbs that support our 8 biological system. So, yan, celery, licorice, thyme, chicory, cascade. At saka, lahat ng mga ingredient na yan. Di wag na. Ay sige, present mo pala kayo. Lahat ng mga ingredient na yan, Philip, may kanya-kanyang ina-address. Kaya yan ang inilagay dito, nasama-sama sila dito sa isang bote ng intra. Kaya, di ba, pag mapapansin mo, marami silang mga sakit, pero kahit intra nga lang ang inumin nila, na-address talaga yung problema sa health. So, yan. So, yung third product natin, si CardioLife, syempre, specifically sa heart talaga ito si CardioLife. Ang ginagawa niya kasi nito ni CardioLife, let's say yung mga arteries natin actually, sometimes, yung dugo natin kasi may mga nasasama dyan ng mga calcium. So, yung ginagawa niya, siniseparate niya yung calcium at saka yung calcium, inilalagay niya talaga dun sa mga buto natin para mas tumibay ang mga buto natin. And let's say, hinihingal ka, asthmatic ka, tapos may problema ka rin sa nervous system. Magkanya din ito si CardioLife. Kasi sumasakit yung mga kasukasuan mo. Kunyari, nakakatulong din ito si CardioLife. Pati yung sa brain natin, ang ina-address na talaga more on brain, sa ipin, at saka sa natin, sa mga buto. Yun yung pinakaano niya. At saka, kasi may buta sa puso, may tumulong sa puso, may heart enlargement. Yan. Meron kami dito yung hinihingal siya madalas, hindi siya nakakaakyat ng dire-diretso sa hagdan, nagpapahinga siya madalas. Pero nung gumamit siya nito ng CardioLife, actually, with other products din, nawala talaga. Paano ang inom niya, Tulisa? Kailangan din may food laman din din. ito. 3 times a day din pwede. Depende din sa budget mo. Pero itong pinaka-minimum requirement actually nito ng katawan natin talaga, normal 4 capsules a 4 day. capsules. Hindi lahat pala pwede dyan, no? Eksperimento ako nga sa Ralph. Lalo sa akin yun eh. Nakita ko. Lalo sa akin.
bata pa yun, di ba? Bakit bunso na Ano siya? Hindi siya niyan. eksperimento? Ayan. Ito yung ginagawa naman ni Cardiolife. Actually, nilaunch ito nitong pandemic time lang. Pero grabe yung ano niya talaga. Naubusan ito nung kasi yung sa US, talagang parang naging rampant doon ang problema sa heart. So yung mga stocks talaga, ibinuhos doon. Kaya nung kailan ba, nagkaroon tayo ng out of stock ng Cardiolife. Ito na yung ko lang kita. Mukhang nakikita ko maganda yan. Si Fiberlife naman, hindi mo siya makakalimutan kasi bakit? Para ka lang nag-ABC. Una, appetite control yan. It helps regulate appetite and maintain healthy weight. So, siya actually yung nagre-regulate talaga ng parang body mass index natin actually. So, kung gusto mong pumayat, gusto mong tumaba, pwede ito si Fiberlife. Nagbabari lang siya kung paano mo siya inumin. So, let's say for example, gusto mong magpapayat. Pwede kang uminom ng alas 10 sa umaga with 1.5 or 2 glasses of warm water. Kasabay ng pag-inom. Oo. Kasi ito si Fiberlife, para siyang tawag nito parang vacuum cleaner siya sa loob ng katawan natin. Pagdating kasi niya sa loob natin, nagiging gel form yun. Parang nagiging solid siya. Alam mo yung gelatin? Parang nagiging ganyan siya. So, yung ginagawa niya naman yan, hinihigop niya yan lahat ng mga toxins natin at saka mga cholesterol, mga fats, na pag kumain tayo, instead na pumunta yan doon sa mga arteries natin na magbara siya, hinihigop niya yan. Tapos, pagdating sa umaga, sumasama na yun ang mga toxins na yan sa pagdumi mo. Kaya sometimes, mapapansin mo, pag uminom ka ng Fiberlife sa umaga, makita mo sa pag nag-poops ka, may mga bilog-bilog na parang mais. Pag inopen mo actually siya, makikita mo doon. Ano siya, parang sebo. So, ibig sabihin, yun na yun yung mga fats na nahigop niya sa loob ng katawan natin. Ano yan, pag inom niyan, kailangan may laman na, kain o kahit walang laman na. Pwede siya. Depende pag nagpapapayat ka, alas 10 at saka alas 3 mo siya inumin. Pero let's say ikaw may i-address ka, 30 minutes before breakfast, inom ka na. So kailangan wala pang laman yung tiyan mo. Kunyari, inom muna ako nito, tapos, Maya, inom ka, pwede. mga after 10 minutes, pwede na ako inom. Pwede naman na. Basta kung kakain ka na, mga 30 minutes bago mag-breakfast, inom ka na. Basta, ang ano mo dito, with warm water at saka maraming tubig. Kasi ang absorption niya ng tubig sa katawan natin marami para hindi ka mag-constipate. Kasi di ba sabi ko, nag-gel form siya. Constipated pa naman dito. Hindi mo naman. Pero Fiber naman siya eh. Fiber kasi siya. So, ang absorption niya kasi ng tubig talaga sa katawan natin marami, kaya dapat marami ka uminom ng tubig. Yan. Ano pa? Blood sugar control sa mga diabetic, high blood, yan. Tapos, cholesterol control sa mga mataas ang cholesterol. Yes. Si Fiberlife. At saka si Fiberlife, pwede mo siyang i-mix kay Intra. Pwede mo siyang gawing facial mask. So, yung isang capsule ng Fiberlife, tingnan mo kung may Fiberlife na nabukas. I-mix mo siya sa kay Intra. For example, ito. I-ano mo rin daw. Pwede mo siyang experimentin. Let's say dito, lagay ka ng Intra. Tapos mga 1/4 ng Fiberlife capsule, ito. Umiinom ka rin natin. Oo naman. Lahat ng products, iniinom namin Yes. dito. Kahit wala na kami mga i-address. Ito Cardiolife. Lahat. Kaya pala kasi nga, Kasi, yan. So, prevention is better than cure. Kasi hindi lang naman ito talaga para sa mga sakit. The more na naiinom ka, hanggat wala ka pang sakit. Yan. So, mga 1/4 siya, tapos mga dito, pwede na yan, tapos i-mix mo, 10 ml, tapos 1/4 nito, i-mix mo siya, magiging diluted yan. Lalapot yan siya, tapos ilagay mo sa mukha. Tapos, i-ano mo siya, stay mo siya mga 1 hour to 2 hours, pwede na yan. Pero ako dati, nung hindi ako busy, ginagawa ko na, binababad ko siya overnight, mas maganda. Pag-gising mo yan, parang nagtutuklap-tuklapan na yan. Tapos parang imo-moisten mo siya, tapos iganon mo siya. Makikita mo talaga yan yung mga dead skin mo actually, Hindi natatanggal. lang mo mula yung mukha pagkatapos. Hindi.
Kasi mukha ko mapalahin. Natural kasi ito Kaya nga talaga. matitest ngayon yan, titignan natin yan. Kung Gagawin ko effective wala sa'yo, ko, ano, ikaw ang gagawin kung ano. Subukan mo nga. Kasi ako rin na sobra akong ano. Pero ako talaga, in-experiment ko talaga siya before na hindi pa ako ganun ka-busy talaga. All throughout the month. Hindi kasi ganito, experiment Sobrang ano natin. siya. Ako, tatry, Lang, experiment ko muna to, yung fiber, pati ito. Ikaw naman, ito, ang experiment mo. Tignan natin kung anong resulta. Diretso mong inom Oo, ha. kailangan diretso. Dapat na before and after na. Yan. So, it reduces the risk of heart disease. Ito talaga si fiber na maganda. Si Rat, ito naman na experiment ko kanya. Cardiolite pati. At saka yung kasha. So, yung tawag natin dito is better together kit. Bakit siya better together kit? Kasi mas maganda yung lahat ako ng products na iinom natin. Tawag kasi natin dito is detox Yes. program. Magkano to? So, si Intra, di ba, pag hindi ka member, 1.8. So, 3.6, dalawa. Si Nutria Plus, 1.5. Si Cardio Life, 1.8. Si Fiber Life, 1.5. Ngayon, lately kasi, nag-add sila ng 50 pesos na handling fee per product. Actually, itong ano lang sila nagtaas. Kasi di ba, simula ng pandemic talaga. So, yung isang ganito natin, 8.4 siya pag walang discount, pag hindi siya member. So, 8.4 siya plus 250 na handling fee. So, 8,650. Yan. So, pwede din naman sila bumili ng patingi-tingi. Let's say, gusto nila cardio lang, wala namang problema. Or di kaya intra. Pero pa mo yung maganda ibenta ko. Actually, maganda ibenta yun. Ganito. Parang Kasi bakit? Detox program kasi siya. Actually, pinapa-enroll talaga natin dapat sila, lalo may mga problema sa health, pinapa-enroll natin sila ng 3 months detox program. Doon sa mga nagtitipid actually, pwede na itong isa, sa isang buwan nila. Tapos, kung 3 months sila na nagtuloy-tuloy na umiinom kasi nito, kasi sa first month, that's cleansing pa lang. Second month, nourishing. Ang third month natin, yun yung tinatawag na rebuilding na ng mga tissues natin. Ganun siya. Kasi sometimes yung iba, kunya may sakit, Lisa, gumamit naman ako ng intra, bakit hindi ako, ibigay mo yung isang intra, yung sakit niya ay cancer. Hindi syempre parang, alam mo yung parang ginanon lang siya. Dapat din. So, actually, ang detoxification process talaga ng katawan natin, lalo na pag may mga, di ba mga may edad na rin na tayo, even yung mga may mga sakit na, ang detoxification period talaga natin, 3 to 6 months. Yes. Detoxification period. Yung talagang total